Good morning mga ambisyoso. Siyempre matik magandang babaeng mga ambisyosa. Panibagong video at tayo ay pupunta sa Venice Grand Canal, Manila, Philippines. Taray ng intro mo. Siyempre matik, kaya samahan niyo akong maglibot sa Venice. Siyempre kasama natin si Paring Ken from Cebu City. Para maintindihan sa lahat, magtagbis tayo, Tagalog, Bisaya. Siyempre, konting English. Hey buddy, please help me to follow my page and share my video. Thank you so much. O diba, gamit ito mga English kinarabaw diring dapita. Panay lang ay biyahin na ta. Dahil pa yato do murag galakaw mamudo. Wa na gimi pamlite sir, unya mahadlok sa may masaag diri daghan kay karsada diri sa Manila. Kung ikaw usa ka Bisaya nga nakarelate, please comment sa comment section. Diri dapita, full in line dayon ta. Good follower ba yata? I'm sa murag lain man ilang makto diri dapita. Ala na lahos ta. Og diri dapita nakita na ginamo ang McKinley nga mao yung landmark kung asa ang Venice. Ug wa nay dugay-dugay ato ng sudlo ng Venice sa atong tanawon sa kanindot ang naa sa sulod ug unsa kanindot ang view nga atong makita sa Facebook, sa Cebu na Google, sa baan nimo sir. Guys, gut pa may unsa kanindot ang view. Hala sige, dira. Diri sa day. Pero halos lang diri mga Korean, Chinese. Nawa jud labutan ng Chinese ug Korean. Ang importante ang atong pagari sa Venice nga makita na to ang nindot kayong view. So mao na rin mga paring mga boss ang ilang gitawag nga Italy sa Philippines, Manila. Isad palupig ko tagasig mga building. Og diri mga boss mga pare naglakaw-lakaw nagpaso-paso ng mga walay pamliti. Pero in fairness sa ngayon mapudo. Taas os mga kamoto, murag tinuod ba. Ug wa nay daghang storya ato ng lahoson sudlo na nato ang Venice. Oh, mura jud korek lakaw-lakaw. Paspasan nato bik pag nindot ang kaing tan-aw sa sulod. Pero syempre din nato kalimtan natong face mask basig din nato kabalik ba. By the way everyone, welcome to Venice. Sumaw na niyang Venice na atong gi-ari. At dito sabayan niyo akong tingnan ang mga magagandang tanawin, magandang view sa Venice. Yun no? Yun. Kuwasan yung balay pare eh. Mo lagi. Mana yung katultulas ang kusina diri? Dito. Kuwasan ang kusina pare. Pero kalibangon mo pare. Asa bang CR diri pare? Oh pare, naray penguin pare. Ano sa pare? Nay penguin ba? Basig pwede natin ng pasolon ba? Pwede na isugba. Mo lagi. Pwede na sad. Mana yung katultulas ang kusina? Pare dali kay dito to pa. Magandang tanawin. Magandang tanawon doon ba? At syempre dito gusto namin libutin ang buong para makita pa namin ang mga different spots. But dito unexpected nakita namin si Thanos. Syempre napakasaya sa feelings na nandito kami. Nakikita namin yung mga views sa Venice. Nakaka-inspire din yung mga magagandang views sa Venice. Structure, the design, and the surroundings. Ang daming tao, ang saya-saya, ang sarap mabuhat. During night time, binalikan namin yung Venice. Kakaiba pala pag gabi sa Venice. Nakakatakot pero ang saya-saya pa rin. Yan mo yung ngiti, broken hearted na yan. Pero walang jowa. Nindot today sa kain gabi guys, Venice. Katong wala pa nga rin sa Venice from Visaya, Cebu, Mindanao, Davao. So welcome to Venice. Try to visit Venice during night time. Nice kaya ang view. At sa sobrang ganda, mapapasayaw ka talaga. Mahalin ka diri buang nga ka. Merry Christmas! So, ingana ka na sa ang Venice guys. So, atong wala pa kare, try mag-visit sa Venice. Or if na mga comments, leave your message on the comment sections. Then, I will help you to guide kung asa ang Venice.